Magrumak po kita sa magmangkaugmahan sa pagkabas tuyang Dilino Rostro. Salamat po. Kaibahan ng Apostolic Nuncio ng Pilipinas. Viva! Viva! Yes. Eternal rest, grant unto them. Pagwan kita, pagwan. Diretso kita ha. Iling nyo ang kamay ko, tukon, patahaw. Tutukan, pagoda. Sa inotan, magtukon. Diretso sila sa tubig. Hawak-hawak ng mga nanay at tatay. Kaya, medyo delikado. Yung mga bata na, tinutubok ang ibigay ang kanilang kayo para nakasinas sa dalawang trabaho. Sisigawan ng lahat. Pakinggan natin. Sa mga panyo. Yan. Magpangulos man kita, pabinipindis lang kita, kasi itong namumutal ang mga obispo sa Bicol. Kaibahan sa Apostolic Nuncio.